Mas kontrobersyal. Winersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi, Kabisyo. It's me once again, DJ Raketera, and welcome to the program. Welcome back to the program, Top Secrets, rated SPG. Eto nga po, ang programa kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. And this Friday, araw po ng mga may L as in malalambeng. At meron na nga po tayong caller on the line na bigla na naman po siyang nawala sa hindi ko malamang dahilan kung bakit nawala. Mahina daw ang kanyang signal. Pero subukan pa rin natin na sagutin ang ibang tawag ng ating kabisyo sa kasalukuyan. Nakakaloka ang mga nagaganap. Akala ko nakakapit na siya pero hindi pa pala. Oh, ha? Okay, sige. Eto. Hello? Good evening. Good evening po. Pa. Magsishare po ba kayo ng top secret ninyo? Apo, Mainit po ba ito? mainit din. Mainit. Nagmamaneho po ba kayo? Pwede niyo po bang itabi ang inyong sasakyan kung kayo po ay nagmamaneho? Natabi na po. Nakatabi na po kayo. Ngayon po, patayin niyo muna po yung radyo. Patayin niyo po muna yung mga maiingay dyan sa paligid ninyo. Ito. Ayan. Tapos po ngayon, ilapit niyo po sa bibig ninyo yung mouthpiece or yung mikropono ng cellphone ninyo. Okay. Tara yan, nagbe-brief talaga ako on air na ha. Okay. Ayan. Hello sir. Apo, Ayun. Ano pong pangalan ninyo? itago na lang natin sa Mr. L. Mr. L. Ma-L po ba kayo? Mm-mm. Ay, matindi. Mukhang madaming naging tong Mr. L na to ha. Madaming nakabakbakan. sa kalsadahan. O, ilan taon na po kayo, Mr. L? Secret na lang. Secret na lang. O, sige, okay lang po. Actually po, Mr. L, pwede po kayong magsinungaling dito sa programang ito kung ilang taon na po kayo. Ako lang po yung pumapayag na po pwede po kayong magsinungaling tungkol dun sa mga detalye ng buhay ninyo. Okay po yun? Opo. Ayan, okay. So sige, ayun, imbento po. Ilang taon po kayo? Actually, 53. 53. Nagsabi na po kayo ng totoo. Hindi nyo walang pinabata. Hindi, yun naman, mukhang bata. Pag nakita, balik tayo dyan. Baligtad pala yun. Wait lang, tumatawag kasi yung Grab driver. Nagpa-order kasi kami ng ng pagkain dito sa sa booth. Anyway, ayan. Taga saan po kayo? Rizal lang, Rizal. Rizal lang. Oh, taray ah. Okay, sige Mr. L. 53 years old from Rizal. Ano ang rated SPG top secret mo? Nag-start ito nung pandemic. Diba, walang masyadong income. May nakachat yung partner ko. Ngayon, yung kachat niya, actually, ako naman yung, kung kasi, nagkaroon ako ng extra work na 1 week ako mawawala. Hindi siya sanay na wala ako sa tabi niya. Sabi ko, para hindi ka makipag-friend ka sa mga chat lang naman yun. Yun, nag-offer yung chat niya na yung medyo naughty game. Oh, naughty game? So, sinabi sa akin nung partner ko, sabi niya, bibigyan ko ng price na 30 seconds maglalaro,
Yun nga, yun ang pinaka-ano. Tapos nung sabi ko, sige, sabi ko, actually may presyo. Magkano sabi ko, ngayon, pwede tayong dalawa, kaya lang nakakover ang mukha. Wait lang, online to, online. Oo. Okay, so maglalaro kayo through a call. Video call ba to? Oo, video call. Video call? Wah! Mm. Video call. Tapos yung partner mo, may nakakilala online. Tapos etong nakilala niya online, nanghihingi sa kanya or parang nag-aas sa kanya na kung pwede maglaro sila o maglaro kayo. Involve ka. Una siya, 30 seconds, sa ganyan amount na 2,000. Kung ano yung sarili, maglalaro. Wait lang, anong ginagawa dun sa 30 seconds na yun? Paano maglalaro sa sarili? Parang madyong. Sa madyong sumasalat. Sa madyong kasi sumasalat. Wait lang hindi ko masyado napaprocess kasi medyo hindi ako masyadong familiar dun sa larong mahjong. Ang alam ko lang kasi kapag nagmamahjong, di ba nagsiswimming yun? Diving ang tawag dun kasi parang hinahawi mo yung kamay mo dun sa sa mga mahjong na mga bars. Di ba tama ba? Yung pizza, di ba, sinasalat ng daliri. May ganun pa pala yun, sinasalat ng daliri mo kasi nga may naka-emboss dun. Tama ba? Oo, mayroon yung grass, di ba, 7 card, 8 card. Yun, actually ganun lagi. Tapos nasabi niya, man time na nakauwi ako, sinabi niya, sabi ko, loko yun. Pero sige, total wala. Yun nga, nag-start yung pandemic. Kami, nag-show na lang kami. Sabi ko, sige, kung magkano yung niya, kaya lang, takip ang mukha, tapos puro nakatapat ng phone. Wait lang, pumayag ba na nakatakip yung mukha ninyo? Oo. Gusto niya, maglaro ng basketball. So, paano naman yung larong basketball? Ano yun? One and one yun, basketball. Mag-shoot doon sa ring. Kayong dalawa ng asawa mo. So, kayong dalawa ng asawa mo, isushoot niya sa ring isushoot mo pala yung bola sa ring. Gusto niyang panoorin. So, magkano bayad sa inyo? 2K yun. Pero saglit lang yun. Kumbaga, di naman talaga. Tapos, may time din na video okay naman. Ano naman itong video na to? Yung video okay, may hawak yung mic. Hawak-hawak yung mic. Tapos yung misis mo, siya yung nakahawak ng mic mo. Kakanta siya. Kakanta, hindi Tapos magkano bayad sa ganun? 2K din. More or less mga 18K yung mga namin. Kumbaga, yun din. Tapos yun, all the way na rin, meron na rin yung part na baliktaran. So, mag-init talaga. So, magkano naman kinikita nyo sa ganun? Hindi, lang yun. Once lang yun kasi talagang gipit lang nung pandemic. Pero ngayon, hindi nyo na ginagawa yun? Hindi na. So may mga ganyan pala talaga. Like, meron kang pwedeng makilala online na magre-request sa'yo na maglaro kayo ng games, ganon. Ayun din, talagang, actually, enjoy naman. Kaya lang, siyempre, nakakatakot. Oo naman, pero was there a time na, kumbaga, hindi nyo parang naisip na magtakip ng mukha, ganon? Nagtakip kami. Tapos lagi. yun nga, nagtakip naman. Tapos yung nagano naman siya, yun nga, mag-play ulit yung mag-isa. Sabi ko, sige, ako na lang ang mag-play. Ako na yung hawak ako, pero nakatapat lang doon talaga doon sa ring. Pwede pala yun. Kumbaga yung focus ng camera nandun sa ring, tapos ikaw, kumbaga shoot ka lang ng shoot, ganon? Ang ganda sa pati yung
Pati yung yung video niya hanggang sa meron lumabas. Talaga kasama pati yun. Oo. Ang taray naman, lahat ng proseso makikita ha, pero naka-zoom in, ganon. Oo, ano yun, parang, ano ba yun? Lahat na ng position, binigay din namin. So total, magkano kinita nyo dun? Total yun, 18 eh. 18,000. Akala ko naman nadagdagan pa yun. So may isang Hindi. kliyente lang ba kayo dyan o marami kayong kliyente dyan? Wala, yun lang. Kumbaga talagang kapit sa patalim kasi yun that time. Foreigner ba yun? Hindi. Pero ibig sabihin, kahit kapit sa patalim, enjoy din naman dahil masarap. At saka may consent nyo namang dalawa eh. Kumbaga ginusto nyo namang parehas eh. Yun nga, minsan naghingi pa rin siya, naghingi siya na, ganun din, may price na dyan, naghingi siya ng, yung nakatakip din mo, kaya lang, video ko din, yung kakainin yung ice cream, yung syrup. Binigay nyo naman. Oo naman eh, masarap daw. Buti hindi niya sinabi, I mean yung kliyente ninyo, hindi niya sinabi na, sali naman ako sa inyo minsan. Gusto nga, pag-uwi daw niya rin sa Pilipinas, tumisam kami. Sabi ko, iba na usapan yun, ayoko yun. Ayaw mo yun? Okay lang. Akala ko ba hindi foreigner? Pinoy siya pero Hindi. nasa abroad. Oo, doon na siya, gusto mo, i-threesome daw. Gusto threesome at foursome, kukuha niya ako ng chick sa labas. Sabi ko, ayoko, kung gusto mo ng foursome, yung misis mo pa ako. Meron din ba siyang misis? Meron, kaya lang, hindi na gano'n ka-active daw eh. Kaya sa inyo kinukuha yung parang stimulation. Mas L na L daw pag pinanonood niya yun. Talaga? Kayo, kumusta naman yung relationship ninyong mag-asawa nung ginagawa niyo yun? Mas tumibay Okay ba? Mas okay din. Kasi kumbaga pag kaming dalawa, talaga nag-explore din naman kami dalawa. Ano bang pinaka-matinding exploration nyo ng asawa mo? Gumamit kami ng isa para doon sa dalawang ring. Wait lang, gumamit kayo ng isa para sa dalawang ring? Oo. Dalawa yung ring? Oo. So meaning dalawang babae? Hindi. Dalawang ring, dalawang butas. So yung butas sa may tsaka yung butas sa parehas yung ginamit nyo? Oo, sabay. Anong feeling? Masarap. Tapos medyo nakainom pa. Basta yung masarap. Naman kasi kami, active naman kami sa ganung basketball. Tuwing magkatabi kami, yung talagang pag nagalit kuradong bababa yung bandila. Oo, kumbaga siya na magbababa ng bandila. Oo. Matindi rin talaga, no? Itong SPG, top secret sharer natin. Uy, pero thank you so much sa sa pag-share mo sa amin, na meron palang ganyang klaseng experience ang couple na katulad nung inyo, no? During the pandemic. Well, kung nag-enjoy naman kayo, wala namang kaso sa ganun, diba? Tuloy-tuloy naman din. Nag-enjoy kami kahit wala na yung ganun. Kasi kahit naman mula nung umpisa kami, talagang mainit kami sa ganun. Kumbaga hindi boring yung sex life. Oo. Kumbaga napapainit nyo naman talaga. Tsaka lahat na ng butas parang napasukan mo na no? Ibang klase ka talaga Buti yung butas mo hindi pa napapasukan. Hindi naman naabot yun. Malay mo naman sinundot lang. De, charot lang with the rot. Pero thank you so much, Mr. L from Rizal. Baka may gusto ka i-shoutout or parang pag-thank youhan. Okay na yun. Basta ang dala ko pa ngayon yung para ka nasa langit pag naaalala ko yun. Pero gawa lang ng kagpitan.
Oo, totoo naman. Gawa ng kagipitan. Pero at least, di ba, parang napunta pa rin kayo sa right track. Di ba? After the pandemic, kumbaga, humasal pa rin kayo. Tsaka at the end of the day, kumbaga, kayong dalawa lang din naman yan eh. At least may consent ng isa't isa. Di ba? Responsable kayo sa mga aksyon ninyo. Tapos pinoprotektahan nyo pa rin naman yung isa't isa. So, that's a good partnership. Ayan. Yun. Pero actually, marami yan kahit noong una pa kami, kahit sa mga resort, kahit noong una pa kami baby. Oo. Kumbaga marami pa kayong nilalagay doon, ganyan. Wala na yun. Pero yung mga nauna, yung palit pa yung baby namin yun. Di ba pag pinatili ko ang baby, nakayuko, di ba? Oo. Habang nakayuko pag ganda sa CR, nagbabasketball naman ako. Parang hindi na natatapos yung basketball game natin dito ngayon. Time out na daw tayo, sabi ni Ref. Sige. Okay, pero thank you so much. Thank you so much. Mr. L from Rizal, mabuhay ka at sana stay strong sa inyong dalawang mag-asawa. Pag gano'n, lagi mainit. Ayan. Pwede ka mag-share next time pero iba naman yung experience mo na i-share sa amin, ha? Pwede. Sa labas yun. Sa labas naman. Ayun, sa labas naman yun. Okay, so thank you very much, Mr. L. Bye-bye. Bye-bye. At dyan po natatapos ang ating sharing of top secret. Ang tindi! Diba nakaabot tayo ng mahjong, nakaabot tayo ng basketball, nakaabot tayo ng video. Kaya lahat na ng activities yata, nagawa na natin ngayong gabing ito. Ibang klase. Pero, na-imagine mo ba yung mga ganong klaseng parang trabaho? May nakapag-share na dito before ng mga ganon eh. And hindi naman natin sila masisisi, diba? Kaya ako, kung tatanungin nyo rin ako kung anong mas gugustuhin ko, maging magnanakaw ako o maging bold star ako, di ba? O maging pokpok ako. Siguro pipiliin ko na maging pokpok o bold star. Kasi ang ginagawa ko lang na masama sarili ko eh. Di ba? Or parang ang responsibility ko nasa sarili ko lang. Hindi katulad ng pag nagnakaw ka, may naagrabyado ko ang tao, di ba? May natapakan kang tao. Oh. So, wala. Parang feeling ko less evil yung part na ito. Kasi minsan may mga gumagawa talaga ng mga bagay na hindi nila akalaing magagawa nila because of desperation and because of kagipitan. Yan. So, you do you, kabisyo, at kung sakali mang nakaahon ka, naka-forward ka na, nakalakbay ka na, then tuloy-tuloy mo lang yan. Diba? And wala namang ibang way kundi humakbang ng humakbang paharap. Oh! Or unless gusto mong humakbang ng patalikod, 'di ba? Parang kinakasal lang sa Chinese, 'di ba? Yung engagement nila, alam mo ba yung talikod ka naglalakad pag ini-engage ka sa Chinese culture. Ay, hindi mo alam 'yun. Ngayon at least alam mo na. O kung gusto mo, yung kapag nakita mo yung kagalit mo, tas ayaw mong makita, 'di ba? Nakatalikod ka lang din, gano'n. Ay nako, anyway kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Bukas magsama-sama tayo 2:00 ng hapon hanggang 6:00 ng gabi para sa Love Radio Academy. At makakapiling nyo rin po ako ulit ng Monday to Friday para sa Rocky Secret Files and Top Secrets. Nakapiling ang inyong Basa Princess DJ Raketera at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye-bye, people of the universe. Good night. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!